ako na tayo ngayon sa kabanata 32 na pinamagatang ang ibinunga ng mga paskel. Ang mga tauhan natin dito mga anak ay si Ben Saib at si Simon. Para higit nating maintindihan ang mga pangyayari, iisa-isahin natin batay sa ating pag-oorganisa. Una, balita tungkol sa mga kabataan, nilalaman ng El Grito, mga usap-usapan, ang pag-uusap ni na Saib at si Simon, ang pagpapakasal ni Paulita at ni Juanito Pelaez, at ang paggiba sa maliliit na bahay. Simulan natin ngayon sa pinakauna ano-ano nga ba ang balita sa mga kabataan matapos ang kanilang pagdakip. Marami sa mga magulang ang ayaw ng papasukin ang kanilang mga anak dahil sa labis na takot na baka madamay at higit sa lahat baka mapiit sa kulungan ito. Pangalawa, nung dumating ang pagsusulit, mga anak marami ang bumagsak, lalong-lalo na yung mga kabataan na nagtipon-tipon doon sa pansiteria. Halimbawa dito ay si Pekson siya ay bumagsak kaya ang ginawa niya pumasok na lamang ito sa kawani ng hukuman si Tadeo naman ay bumagsak din samantalang ang ginagawa naman nito ay nagsisiga ng mga aklat sa liwasan itong dalawang ito mga anak ay walang pakialam at hindi apektado kung sila man ay bumagsak samantalang Si Juanito Pelaez naman ang siyang tanging hindi nakatanggap ng liham. Bakit kaya? Abala kasi siya sa pagtulong sa tindahan ng kanyang ama. Ito namang si Makaraeg, mga anak, pumunta siya sa Europa upang doon na manirahan. Ang ginawa niya, sa pamamagitan ng kanyang salapi, binayaran niya ang Kapitan General para hindi siya hadlangan nito. Ito namang si Isagani, mga anak, nakapasa sa pagsusulit dahil siya ay may padrino na si Padre Florentino. Si Sandoval naman, nakapasa siya dahil ang kanyang professor ay minsay napahanga niya nang siya ay nagtalumpati at nalito ang kanyang professor. Bukod tanging si Basilio lamang ang hindi lumagpak sa pagsusulit. Bakit kaya? lumagpak kasi siya sa piitan. Ngayon, nung nasa piitan si Basilio, aba, napakahigpit ng kanyang sitwasyon. Tuwing ikatlong araw, iniimbestigahan siya iba-iba ang huradong nagtatanong sa kanya. Lalo namang nalungkot ang binata nang mabalitaan niya ang nangyari kay Huli at higit sa lahat kay Tandang Selo. Sino ang dumadalaw kay Basilio? Walang iba mga anak kundi ang kutsero. Natandaan nyo, nung sumakay si Basilio sa kalesa at yung kutsero ay laging binugbog na nanindigan kasi ayaw magbigay ng pera? Yun yung kutsero na dumadalaw sa binata. Ang problema, sa tuwing dumadalaw ang kutserong yun, binubugbog naman siya. Samantala, ang nilalaman naman ng pahayagang El Grito ay tungkol lamang kay Simon na nagbalik na daw ang kasiglahan ng mga aalahas. Yun din ang dahilan kung bakit nagpasalamat sa Diyos ang kolumnistang ito dahil nabuhay daw ang ginoong bukas palad sa lahat ng mga nangangailangan. Nalungkot naman ang mamamahayag nang napagbintangan si Simon na siya daw ang utak ng lahat tungkol sa paskil na iyon. Matapos sulatin ang kolum sa kanyang pahayagan ay inihinto naman niya at nakinig siya kung ano ang usap-usapan sa kapaligiran at nasagap nga niya na ilan dito ay tungkol sa pagre-retiro ng Kapitan General. Pangalawa, si Simon ang papalit bilang Kapitan General at lalakarin niya ito sa Madrid. At ang huli, ang pagkakaroon daw ng malaking salusalo bilang pamamalam ng mga aalahas sa bayan na iyon. Alam ni Benside na ang una at pangalawa ay hindi totoo at pawang chismis lamang. Ngunit doon sa ikatlo, 'yun ang kanyang bineripika. Itinanong niya mismo kay Simon kung ano nga ba o magkaroon nga ba ng ganap na salusalo. Tumugon naman si Simon na wala nga daw siyang malaking bahay para sa malaking salusalo. Ang sabi naman ni Ben Saib, ginoong Simon, sana binili nyo ang bahay ni Kapitan Chago. Alam mo ba na nabili ito ni Don Timoteo sa murang halaga lamang? Itong si Simon ay napangiti ng palihim. Bakit kaya? Hindi kasi alam ng lahat na sa pamamagitan ng pera ni Simon, ginamit niya si Don Timoteo para mabili ang bahay ni Kapitan Chago. Tulad ng dapat asahan, ang mga aalahas ay dumadalaw kay Don Timoteo para doon kumain ng almusal tanghalian at hapunan. Nagulat na lamang ang lahat nang mabalitaan nila na ang dalawa ay magkasosyo na daw sa negosyo. Yung kapwa negosyante naman ay nagbigay ng komentaryo tungkol kay Simon at kay Don Timoteo na itong si Don Timoteo nga raw ay napakaswerte sapagkat nakabarat na siya para makabili ng bahay. Maliban don, suerte pa daw ng don sapagkat nakatagpo siya ng kasosyo na ubod ng yaman. At ang kayamanan daw ni Simon ay kaiinggitan ng lahat. Ang sabi naman ni Ben kung alam mo lang kung saan galing ang kayamanan. Ang sabi naman ng kausap, saan nga ba, Ben Ah, wala. Ang ibig kong sabihin ay magkakaroon ng kasalan ng napakabongga, natiyak na pag-uusapan ng lahat. Sino yung ikakasal? Si Paulita at si Juanito Pelaez. Siguro nagtataka kayo kung bakit biglang napunta si Paulita kay Juanito Pelaez. Unang-una daw, ayon sa dalaga, ang binata ay tumiwalag na sa samahan ng mga kabataan. Ikalawa, masayahin daw ito at higit sa lahat, mistisong Kastila na hindi sila pagiinitan ng pamahalaan. Hindi daw katulad kay Isagani na walang ibang ginawa kundi mangarap ng mangarap sa kakahuyan o kagubatan. At ito ang pinakamalaking balita mga anak. Sino ang magiging ninong sa kasal ng dalawa? Walang iba daw kundi ang kapitan general at higit sa lahat, maging ang mga aalahas ay magiging ninong. Nabalitaan pa ng mga tao na itong dalawa daw ay bongga kung magbigay ng regalo. Yun din naman ang dahilan kung bakit ang taong bayan ay hindi mapalagay at nais nilang masaksihan ang napakalaking kasalang magaganap. At ang pinakahuli, sa buwan ng Abril naman ang ginawa ng Kapitan general, ang lahat ng mga maliliit na bahay ay pinatanggal dahil nakakasira daw ito ng tanawin sa paligid. Ang ginawa naman ni Simon, mga anak, palihim siyang kinausap niya ang mga nawala ng tirahan. Bakit niya ginawa yun? May pagtatangka si Simon tungkol sa malaking digma ang magaganap. Kailangan niya ng mga tauhan. Ayan. At yan lamang ang ating mga pangyayari sa kabanatang ito. Thank you for watching.